Hi guys! Welcome back to my channel! For today's video is going to be a review on this product right here. Yes guys, marami sa atin is nagsa-start na mag-vlog and marami sa atin nagpa-plano na mag-start ng kanilang sariling vlog. So, share ko sa inyo itong tools na ito na actually gift sa akin. And sobrang ganda nito guys. So, if nagsa-start pa lang kayo ng mga vlog, lahat naman sa atin meron ng cellphone, pwede na natin gamitin yung pang camera natin, pang video natin. Gaya ko, ginagamit ko yun yung cellphone ngayon. So, ito naman is isa din to sa magiging convenience sa atin na makakailanganin natin tools pag nag-vlog. Okay, so hindi ko na patatagalin pa yung video na to and bubuksan ko na siya at papakita ko na sa inyo kung ano yung laman nito para may idea kayo. Ano niya guys? Yung laman niya. So, meron siyang bracket, meron siyang mini mini ring light, tapos meron siyang microphone, saka meron din siyang wire para dito sa microphone. At of course, isa sa pinaka-importante itong tripod kasi hawakan ito. Okay, so tuturuan ko kayo kung paano mag-assemble nito. So, ito yung bracket. Ito yung adjust. Dito mo i-adjust pag naglagay ka ng phone. So, yan. Pwede mo siyang i-adjust. Kasi pwede ditong gamitan mo ng tablet or ganitong kalaking tablet. At saka yung phone pwede. Of course, phone pwede din dito. Tapos, pag naglagay kayo, ito yung tripod. Pwede mo siyang ilagay dito kasi meron din siyang lalagyan. Meron din ditong lalagyan. So, meron din ditong lalagyan. So, since mag-film ako, at saka gagamitin ko yung microphone at saka yung ring light. So, dito ko siya ilalagay. So, adjustable to guys look ito. Meron siyang adjustable na button dito. So, gagawin nyo lang is i-press nyo siya. Ganyan. Tapos, pwede nyo siyang adjust. Yan. Long press mo lang. Tapos, syempre, huwag mo bitawan. Tapos, pag binitawan mo, maglalak siya. So, huwag mo siyang bitawan. Kung gusto mo siyang i-adjust. Ganyan. Yun. So, lagay natin yung microphone. Ito yung microphone niya guys. So, lagay ng microphone. Slide mo lang siya. Meron pala siyang adjustable dito. Ilalak mo siya. Okay, so yan. Pag nalagay mo, ilalak mo siya. Adjustable dito. Ilalak mo siya. Tapos, ilagay natin yung yung light. Since harap ako doon. Pwede yung microphone saka yung ring light na adjust mo pag sa harap o sa likuran. So yun, since nga mag-film ako ngayon, so sa harap ko siya ilalagay para sa harap mo. Sa harap mo siya mag-light. So gagamitin mo is ilalak mo siya ng mabuti. And actually, itong ring light is adjustable din siya. Pwede mo siyang like pababa or pagano. Pwede din siya. I-adjust nyo lang itong part na ito. So, kung gusto mo na siya, kung okay ka na din sa kanyang posisyon, i-lock mo lang siya. Yan. And hindi na siya gumagalaw. So, yung microphone, gamit tong wire, kasama dito sa set. So, 4-in-1 vlog set na siya guys. Ito siya, ilagay mo lang siya dito sa likod. Tapos, yan, kukulit mo siya.
Ganito yung i-connect mo sa phone. Okay? So, i-test natin siya, guys. Okay, so using my phone, lalagyan ko siya dito. So, di ba? Pwede mo siyang ma-adjust. So, i-adjust mo siya para mag-lock yung phone, tsaka hindi yung malaglag yung phone. So, ganda to guys kasi itong part na to is rubber siya. So, hindi siya magsaslide o parang nakawala dyan sa practice. So, tapos mo na siyang ganyan. Tapos, lalak mo siya dito sa likod para hindi magalaw yung phone. Tapos ito, ilagay mo siya dito. Microphone siya. Okay. So, ang gagawin ko is i-on ko yung aking phone. Tatry ko siya guys. Pala guys, ito yung end ng ring light. So, USB port siya. So, wala kayong charger or any, or kung gusto niyo siyang gamitin, hindi siya nakasaksak. Meron kasi, meron atang, makakabibili ka ata nitong adapter na pang Android or iPhone. So, na-try ko na siya. Kaso yung akin na wala lang. Meron siyang adapter. Makakabili ka ng CDR King or any phone shop na nagbebenta ng mayroong adapter dito na para sa charger. Yung parang sa charger. Tapos, ilalagay mo siya. So, hindi naman kasi pwede naman siya kasi na direct mo siya isaksak doon sa kuryente or gamit yung charger or any USB port, pwede din sa laptop. So, kung nag-vlog kayo like outside vlog or travel vlog, pwede bumili lang kayo ng adapter. Dito na siya ilagay. Kung na-light na yung light. So, since nawala ako, yung gagamitin natin is so, once nasaksak na siya, meron siyang indicator na pwede na siyang i-on kasi nagla-lights yung kanyang on-off. So, maganda itong ring light guys na na-on ko na siya. See? Sobra niyang ang silaw niya, diba? So, pwede mo siyang may-adjust. Meron din siyang iba't ibang color shade. Yellow, tsaka blue ata to. Or white. Isa parang golden. Isa, yan, golden siya. Ito, white. Ito, parang sun-kissed lang. Tapos, pwede mo rin siyang papahinaan para hindi siya masyadong masilaw dyan. Pwede din na yan. See? So, gagamitin ko siya guys sa isang video ko na kasi mag-makeup ako. So, ako sa makeup video. So, ito na yung gagamitin ko at super convenient siya guys. Papakita kasi niya paano ko siya ilagay. Diba? So, ayan siya guys. Yan. Ganyan lang siya. Okay? So, tinry ko na siyang mag-record dyan. Okay naman yung voice niya. Ganda siya guys. Lalagay ko na lang yung shop na pinagbilhan niya nito tsaka yung price kasi alam ko ata sale yung nabili niya kasi almost nung pinakita niya sa akin nasa 8,000 ata to 9,000 tapos nabili niya lang like almost 1 line na siguro paubos na yung item kaya na mura na lang yung nabili. It's very convenient and it's good for beginners kasi lalo na kung cellphone yung ginagamit mo. Sobrang convenient. Tsaka handy siya dalhin.
So, yun na guys. And, thank you again for watching. Please, don't forget to subscribe on my channel. Like this video and help. If you think na makatulong sa inyong video na to, don't forget to subscribe. Okay? Thank you again guys. And see you on my next video. Bye! A few inches later, a few moments later, eventually, meanwhile, one eternity later.